Smart Fix PH para sa inyo. Wala, 15 bibili ko plus. talaga ng closure eh. Sige. 15, Okay ay na. 14 plus camera issue. naman ng kulay o dilaw. Oo. Dilaw, may dilaw pala sa 14 plus. Yes, sir. Mga galing sa ano yan, sir? Galing sa, tawag dito, sa mga plan. Plan. Opo. Lahat may katapat na action. From Samsung, Vivo, Oppo hanggang iPhone. Kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port o water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Software, unlocking speaker, oh, mic repair. Quality parts, fast service, trusted pa. Oh yeah, sa SM South Mall, third floor Cyberzone, bisita na. Para sa dekalidad na serbisyo, dito ka na. From Samsung, Vivo, Oppo hanggang iPhone. Kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port o water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Sa Smart Fix PH, we fix it all. Bolens Fausto, laging handang tumulong sa inyo. Smart Fix PH para sa inyo. Bolens Fausto, serbisyong sigurado. May problema ba sa iyong cellphone? Screen na basag o battery na ayaw mag-charge? Huwag mag-alala, nandito na ang solusyon. Sa Smart Fix PH, lahat may katapat na aksyon. From Samsung, Vivo, Oppo hanggang iPhone. Kahit anong brand, kayang-kaya dito yon. LCD, battery, charging port, the water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Software, unlocking speaker, o mic repair, quality parts, fast. Kaya na ako. So, okay. Gumagana na kahit sa video 0.5, 0, 1, 0.5. Buti mayroon pa tayo natirang 14 plus na camera. Charging port, the water damage pa. Sa Smart Fix PH, ang gadget mo'y parang bago na. Smart Fix PH, we fix it all. Bolens Fausto, laging handang tumulong sa inyo.